So, ayun guys, pupunta tayo ngayon Saan? ngayon. Saan ba ang pupuntahan natin? Hindi natin alam kung saan tayo pupuntahan eh. Kung saan mapunta? Ah, ang ganda. Saan lang tayo mapupunta. Yun na. Let's go! Yay! Idana! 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 Saan tayo pupunta? Bukidnon. Saan tayo, guys? Dito kami ngayon sa may umbrella rock formation. Pero walang rock formation. Uy, ba't ganyan? Yeah. Yeah! Ganda! Ba't di dyan nagpicture niya, friend?